kaspero. Ilang months hindi tayo nakapag night dive. Ngayon lang ulit. Kasi masama yung panahon. Kaya hanggang night dive muna tayo. At saka medyo matumal sa day dive. Kasama ko si Master Donnie, si Pastor Rex, yun, siyempre si Idol, yan, Master Kevin, si Kedods mamaya pa susunod. Yan. Yeah. Yan, gamit natin yung bangka ni Kedodoy. Yan. Let's go. Tingnan natin mga kaspero kung ano yung mahuli natin mamaya. Okay, ready na tayo mga kaspero. Yung spot natin dito pa rin sa Ilig-Iligan. Ayan, kung saan tayo nakakapana dati ng mga Mauricio perch. Ayan, mga long nose emperor and unicorn fish. At sana sa gabing ito makadali ulit tayo gamit pa rin itong ating legendary na pana. Ayan, ayan. Dami nang na-harvest nyan dito, kaya sana ngayon makaharvest ulit ito. Let's go. Kapay muna pag gabi. Ayan, kapay muna. Pag araw magpins tayo. Ito mga kaspero, unang huli natin isang kanuping. Ayun, sapot. Sobrang lakas ng agos. Ang bilis nating tangayin, kaya hinira ko na kahit malayo. Buti tinamaan. At ito yung unang isda natin ngayong gabi mga kaspero, isang kanuping. Yun, good size na yan. Pangalawang sisid, samaral mga kaspero. Yan, lapad ng samaral, maabot na 1 kilo, 1 piraso. Malaki talaga samaral dito sa may Ilig-Iligan na part mga kaspero. Pag malakas yung agos, labasan sila. Kaso lang medyo malabo yung tubig, baka maya maya lalabo na yan, kaya mahirap na tayong makapag dive nyan. At itong next, isang maliit na barakuda mga kaspero. Tinamaan sa tiyan. Kahit malakas yung agos, talagang pinilit kong panain para tamaan lang mga kaspero. At ito yung pangatlong isda natin, isang barakuda na maliit mga kaspero. At dito sa part na to, natangay na tayo sa medyo malalim. At ito yung nagpakita, isang malaking kumay o surgeon fish mga kaspero. Ayan, hindi nakalabas yung shaft natin sa ating pana. At nabaluktot yung shaft natin. Mahigit 2 kilo kasi itong kumay o surgeon mga kaspero. At next natin, ayun, nakita kong bumaon sa buhangin isang kanuping, kaya pinana ko na mga kaspero. Sayang din. At good size din kasi ito. Yun, dali natin mga kaspero, isang kanuping. Sa sobrang labo ng tubig at nakita kong parang pan corals mga kaspero, at nandun yung mga surgeon. At syempre may nagpakita na maya-maya, kaya mas pinili natin yung maya-maya. Ayan, kung mapapansin nyo mga kaspero, pag paangat na tayo, sobrang labo ng tubig. Ayan, halos hindi makita yung pana natin. Pero yung isda kitang kita kasi maliwanag yung flashlight. At buti pagkatangay ko dito sa medyo laot na part, medyo umuki yung tubig sa ilalim, hindi malabo. Pero pag angat sa taas, malabo pa rin mga kaspero. At eto pa yung isang kanuping, tinira ko na mga kaspero. Ilan na tayong kanuping. Mabilis kasi ito sa bintahan mga kaspero pag ganitong kalalaking kanuping. Ayun o. Bali lumipat tayo ng ibang spot mga kaspero, gawa na sobrang lakas ng agos at sobrang labo talaga. Kaya nung paglipat natin ng spot, ito yung nagpakita, isang lonar tail na grouper o lapu-lapu mga kaspero.
banahan kung tawagin sa amin sa Boracay mga kaspera. Ayan, isang malaking banahan, pulang pula. At pagsisid ko ulit, may isa na namang kanuping mga kaspero. Kaya panain na natin yan. Baka panain pa ng iba. Good size na ito eh. Marami akong nakitang mga ganyang kalalaki mga kaspero dyan sa ilalim. Ayun, meron pang goldfish. At sana nandyan pa. Kaso lang wala. At nung pagbalik natin, ito ulit nang pakita. Kanuping ulit mga kaspero. First night dive natin. Dami agad nahuli mga kaspero. Yun nga lang, hindi natin nahuli yung malalaking unicorn dahil sobrang labo ng tubig mga kaspero. At ito, dagdag na kanuping na naman yung napana natin. Bali, sumisid ulit tayo sa unahan at ito yung nagpakita, isang rabbit fish o bulawis tawagin sa amin mga kaspero. Malalapad. Yun, dali. Minsan kasi grupo ito mga kaspero. Sana pagdating natin sa unahan, meron ulit tayong makitang ganitong klase na rabbit fish mga kaspero. At yun nga, pagkasisid ko, nakita ko itong isang piraso. Kaya yun ako nagdalawang isip, pinana ko na mga kaspero. Sayang din, malalapad itong mga rabbit fish. Yun, merong goldfish at eto siyempre dito tayo sa dalawang piraso. Ayan, ginalabit ko yung isa para tumapat sa isa bago panain para maging double kill mga kaspero. Sobrang lapad na yung isa. At eto, may nakita tayong saguksok o panit tawag sa amin. Kaya yung ginagawa ko dito, dinadakot ko lang yan mga kaspero, hinawakan ko lang sa buntot. Ayan, hindi ko na pinapana. Maamo naman tong isda, kaya hindi na natin kailangang panain. Yun, kanuping ulit ang ating napana mga kaspero. Sulit itong nilipatan natin na spot. Mukhang maraming isda, kaya lubos-lubosin na natin habang hindi pa nakalabas yung buwan. Kasi pag lumabas na yung buwan, may ilap na itong mga isda na ito. At pagkasilip ko sa unahan ng bato na to, nakita ko yung isang lonar tail ulit mga kaspero. Lapu-lapo, good size ulit, kaya pinana na natin. Ayan, nakadalawang lapu-lapo na tayo. Bali ito, last dive na natin at uuwi na tayo dahil taas na yung buwan at saka ano oras na, mag alas 2 na ng daling araw. At buti nagpahabol pa itong malaking kanuping mga kaspero. Umabot ito ng kulang 8 grams. Ano? Laki pag walang buwan tapos may agos. Marami to sila mga kaspero.
malalaki pa. At Dito na tayo sa tabi, yun, mga nakarating na kaspero. tayo sa tabi. Ano oras na, Master Danny? Alas 12:30. Ayan. So bali yung mga nahuli natin nandyan sa styro. Ililipat natin dito, mga kaspero. Ayan. Lipat natin. Ayan o. Ayan sa loob yung mga huli natin. Mga samaral. Yung may lapu-lapu. Meron pa tayong malaking surgeon na napana. Ayan na. Nililipat na natin sa maliit na styro, mga kaspero. Sobrang laki kasi niya, no? Napuno rin namin yan, yung pit lang. Yan o, sarap, lapu-lapu. Ayan pa, maya-maya. Yun, lapad na sa maral. Lapad. Binamano natin kanina yan. Ayan. Yun, yung napana natin. Lapu-lapu. Yan, baga-baga. Ay, grabe. Mga lapu-lapu namumula. Lapad. Sakit man. Buktot ba? Buktot ini. Pater buktot ng sagdan. Ya, buktot ni. Tago. Duda ko nagtuto ko rang buktot nda. Yun. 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 Ano yung mata guys? Lamig, lamig. Ikat ka tama para sarado ron. Ito, lagay natin to. Oo. Sige. Hawak na niya. Pag diretso asako na eh. Sakto lang. Yan. Kalahati lang. Grabe. Wagit yung una. Wala talaga. Yan lang talaga. Yan, pangkape. Labo kasi ng tubig doon sa labo. Grabe labo. Tubig sa ako. Digligan.